Familiar ba kayo sa skin care routine ng mga Korean? Kaso yun, sampu. Pero ngayon ipapakita ko sa inyong napakasimple lang. Tatlo or apat na steps. So ito yung mga pinaka lang din natin kailangan ng iba't edut ibang ano pa. And magbibigay rin ako ng advice kung paano mag-glow yung skin natin or kung ano pang advice na pwede ko maituro sa inyo na para gumanda yung kutis natin sa bandang dulo, okay? unang una sa lahat, kailangan natin ng face wash or normal na sabon. So, 'yun, face wash or normal na sabon. So, syempre, kailangan muna nating uh, banlawan 'yung mukha natin ng tubig, tapos i-apply natin yung sabon. So ngayon, may ilang produkto ako dito sa inyo na pwede kong i-share na ito yung ginagamit ko sa pang-araw-araw. Pero hindi nyo naman kailangan ng eksakto na produkto para magawa yun. Affordable, swak sa budget, walang problema. So hindi po ito sponsored ah, uh, gusto ko lang ibahagi sa inyo yung mga matagal ko ng sabon na ginagamit. Kasi marami tataka, ano ba yung ginagamit mong sabon? Ano yung ganitong ganyan? na ano yung ginagawa mo bakit di ka nagka at, uh, mang, at iba pa. Pero ito lang yon Gusto ko lang ibahagi sa inyo. Isa sa mga face wash na ma-share ko is yung galing sa Face Shop. May kita nyo. Ito po. So, gawa siya sa Rice. Ito, Rice Brand Foaming Cleanser siya. So, napaka-gentle niya sa mukha. Pero medyo may kamahalan nga lang kasi galing siya sa Face Shop. So kung wala naman po tayong uh, pambili ng ganitong uh, face wash, okay lang po yung bumili tayo ng mga alternative na mga mas mura pang face wash, normal lang. Ang ginagawa po kasi nito is medyo na-abright siya ng skin kumpara sa iba na normal lang, panlinis lang talaga. And kung di naman po natin afford yung uh, ganun, uh, pwede lang tayo gumamit ng normal na sabon. Like ganito, like Dove or Safeguard ito mostly sa body dapat to kasi antibacterial siya and yung Dove naman po is uh, gentle siya sa muka sa face so may recommend ko po sa inyo tong uh, Dove. sa mga gustong gumamit eh marami na rin gumagamit ng Dove sa ngayon marami pang ibang marami pang ibang uh, brand ng sabon na mura lang swakto sa budget at din na natin kailangan ng komplikadong mamahaling uh, sabon pa So yun, ngayon sa pangalawang product natin, pangalawang step. So nabalawan na natin mukha natin. Uh, ngayon dito napapasok ang toner. So ngayon, ang toner, ano nga pala ang toner? So ang toner is kapag ina-apply mo siya sa mukha mo. Wala man lang wala po akong uh, sample ng toner ngayon kasi naubos na yung toner ko uh, pinapagamit ko sa kapatid ko. So, yun. Uh, ang toner po ay anong, anong, uh, anong ng toner? Bakit kasama siya sa, sa mga steps natin na kailangan natin gawin? So, ang ton toner kasi is kapag ina apply mo siya sa mukha, para siyang ano, para siyang tubig na aceton. Hindi eh, naman yung, yung component ng uh, aceton. Pero yung ganun yung ano niya, para siyang tubig. So, pag in-apply mo sa mukha mo, doon nag-open yung pores mo. So, bakit natin pinapa-open yung pores? Pampalinis siya ng mukha, yung mga naiiwan na bakteriya sa mukha natin, kahit na nagilamos na tayo ng sabon or face wash. Ang nakatulong din yun is para malinis yung mukha, mas maging malinis pa, and para makapag-absorb siya ng pangatlong ilalagyan sa mukha natin, yun yung pinaka-point niya. So, about sa toner, wala namang, wala namang specific na brand na required. Pero, mas okay na rin yung medyo, huwag yung sobrang mura, medyo okay na rin yung medium to high. Medyo mas mamahal. Kasi, sa mukha natin yun eh, dun tayo sa mas subok, siguro mag-research tayo ng mga toner. Wala man lang akong, uh, wala man akong masuggest sa inyo na product mismo. Pero, yun lang po masabi ko, toner, pangalawang step. Para ma-observe yung pangatlo, which is, yun yung tawag na serum. So, ano nga po pala ang serum? Ang serum is, yun yung, kumbaga, maahihan na ma, ma, ma ha tulad natin sa, sa, parang vitamin siya sa skin. So, may iba't ibang uri ng serum. So, pagkalagay natin ng toner sa so, natin, ilalagay na ngayon natin yung serum. Yun naman po yung serum is para siya malagkit na tubig. Na ilalagay mo sa bua mo. Yun yung parang nakakapagpa-soft soft ng skin mo. Parang vitamin siya mismo ng skin mo. So, kailangan niyo po, hindi naman po kailangan, pero optional siya. Kasi ako di rin ako gumagamit ng serum, pero recommended siya kung gusto nyo talagang maging maging soft and uh, bright yung skin nyo. Makakatulong siya. Kasi yun yung pinaka-vitamins niya. Kaya tayo gumamit ng toner para ma-absorb yung serum. So ngayon, tapos na po tayo sa pangatlo. Sa pang-apat. So ang pang-apat is pinaka-important. So, so ayun, mostly napapansin ko sa mga lalaki is uh, wala kaming, uh, mostly, hindi ko nilalahat lahat pero halos karamihan na lalaki. Wala silang, uh, wala kaming pakailang masyado kasi sa, ano, eh, sa mga skincare routine like dati hindi ko nga alam kung ano ba yung mga yun ano yung toner ano yung serum pero nagresearch ako ng konti and then yun nalaman ko na kailangan pala natin din tong pang-apat na step na sasabihin ko so para rin sa atin yon so hinihigayat ko po lahat especially mga kalalakihan na gumamit ng moisturizer so ang moisturizer po is na siya yung parang pina final Hindi naman sa final, may mga final na na product pa. Pero sa mga babae na lang yun, like foundation or kung ano, ano pa. Pero yung parang pinaka-simple na bagay po ron is yung moisturizer. So ano nga pala ang nadudulot ng moisturizer sa atin? So ang moisturizer po is na kapag uh, soft siya ng skin, siya yung parang nakapag, uh, parang pinaka-lotion, sabi natin lotion, yung body lotion ng face natin. So, ang may recommend ko po sa inyo is itong mura lang siya. Ito yung isa sa mga pinakamura din na moisturizer para sa mukha, which is yung Olay. So, ilang, ilang years ko na po siyang ginagamit and bala ka po magpalit ng iba pang uh, moisturizer kasi ito yung parang pinaka ano lang po siya, pinaka normal. normal na na moisturizer pero affordable po kasi ito yung, yung price ng ulay. So, yung ulay na moisturizer is meron din siyang SPF. So, yung SPF po is yung mapaprotektahan yung skin natin sa araw. Basta may scientific explanation yan. Pero yun yung, nakalimut ko yung meaning ng SPF. Pero yun yung purpose nun. Kung baka may, kung baka may SPF. Pagkakalam ko yung, kung mas mataas na SPF, mas mataas din yung protection na makuha mo sa araw. So, yun po. So, i-apply nyo lang siya Yun yung nilagay ko nila sa mukha ko, kaya may puti-puti ako dito. So, kailangan nyo rin po yun. Yun yung parang pina-final na simple step para alagaan yung kutis natin sa mukha. So, mahalaga po yun, special sa mga lalaki. Hindi lang po sa lalaki, sa lahat. Kailangan nating uh, uh, mag-apply sa mukha nun. So, yun lang po. Sana natapos nyo ito simula hanggang dulong video at may natutunan kayo sa mga sinabi ko it's sure nga makakatulong sa inyo. And nakalimutan ko, additional tip pa pala, iwasan natin magpuyat at uminom ng maraming tubig. Bakit? So, bakit nga ba? So, kasi nga pagpupuyat, nagkakaroon tayo ng eye bags, di ba? Yun yung isa sa mga sanhi kung bakit tayo pumapangit. Tulad ko, ko ng eye bags kasi ngayon, napapadalas yung pagpupuyat ko kasi nga naka-quarantine tayo ngayon. And then, yung tubig, tubig talaga ang napaka malupit na tip na kayang-kaya ng lahat. Kayang-kaya ng lahat gawin to. Bakit nga pala tubig? So, ano po pala ang nadudulot ng tubig sa katawan natin? So, unang-una, nahahydrate yung katawan natin kapag umiinom tayo palagi ng tubig. So, ang tip ko po sa inyo is, pag kayo ng bu... Pag, pag natulog kayo, tapos gumising kayo ng kinaumagahan, ang unang iinomin nyo is isang basong tubig isang basong tubig. And may nabasa rin ako, bakit nga pala ganun? Yung may mga ibang, uh, especially sa mga babae, may mga gumagawa nun na tubig talaga yung iniinom nila. Which is dapat naman talaga kasi habang tatutulog tayo, na dehydrate yung katawan natin. So, yun yung number one tip talaga para kung gusto mo maging glow dress of the day, uminom ka ng tubig or mas marami pa. Yun isang like, tumbler ba yun? Or ano, ilagay nyo sa tabi nyo, lagay nyo palagi yung tubig para hindi nyo na kailangan tumayo. Kasi ang tendency nun is tatama rin tayong uminom ng tubig kapag tatayo ka pa, kukuha ka pa ng tubig. So, mas maganda may tabi na kayong tubig do sa gilid nyo and ready na rin kayo inumin kapag tatrabaho kayo or nasa bahay lang. So, yun lang po. Maraming maraming salamat sa mga nanonood ng video na to. And huwag niyong kalimutan mag-subscribe para lumagot yung channel natin. Ang mag pa ko ng maraming video na makatulong sa inyo. So, yun na po. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye.